friends, good morning and welcome to another vlog. And today pala is another Saturday again. Ang bilis ng panahon, guys. Could you believe na it's already October? It's October 3. Yeah, I don't know what happened this 2020, pero ang bilis-bilis ng panahon. And imagine, October, November, December, it's going to be like 2 months na lang, mga ganyan, daytay. Yung magpapasko na. So, oh my God, it's so fast. And, yeah, so today pala, I will be going to the dentist. It's dentist day. Buti na lang hindi ako nakapag-schedule ng hair rebond appointment this Saturday. So I don't have any clients today because I will be going to the dentist to fix my teeth kasi nag-break or natanggal yung aking filling dito, and I don't want to ipatagal pa tong problema ko sa aking feeling kasi nadala na ako before where I just let it be, hindi ko siya pinansin. I just parang sabi ko, oh mamaya na yan, tapos biglang lumaki yung crack ng aking teeth, so hanggang pinabunot ko na siya, and I don't want to happen again. So hopefully nakabalik si Ruki ng maaga because si Ruki has an important important lakad. Well, may importanteng lakad this morning si Ruki. So, hopefully, kanina pa siya umalis, mga around 8. So, hopefully, makabalik siya dito by 10 para makahabol naman kami sa dentist kasi Saturday, half day lang ata yung dentist pag Saturday. So, hopefully, makabalik siya. And ako naman, habang naghihintay sa kanya, I'm just going to get ready quickly para pagkabalik niya, tapos na din ako, and then makalayas na din kami agad. So, hopefully, makabalik siya ng before noon para makapunta kami sa dentist. So, how are you all, guys? How's 2020 to all of you? Let's just be all strong para ma-survive natin yung pandemic na nangyayari ngayon. So, I think hindi na masyado, but still, we are not yet finished. Yeah, let's still be yung cautious sa mga paligid natin, sa mga pangyayari para magiging safe naman yung health natin, especially sa mga loved ones natin. So yun lang sana yung gagawin natin, guys. So I'm just going to quickly get ready and hopefully I will see you all later. So I am done finally. It's almost 11. So, aalis na kami. Hopefully, may maaabutan pa kami. Dumating si Ruki like mga around 10 plus. So, yeah, this is my outfit. Sana makashoot ako ng outfit for today. So, hopefully, makikita nyo yung total outfit ko, guys. So, yan. I'm just going to get hustle na nakapagsampay na din ako ng aking labahin. And we are ready to go. So, let's go! So, we're inside now sa dentist and wala nang masyadong tao, guys, because it's already 11. I don't know what time they will close. Unsa na oras sila mag-close? May nakabutang? Naman. Diba? Wala. Wala? Yeah. Ano? Walang nakalagay. So, medyo malapit lang to sa aming bahay. Tapos nito, kakain na ako ng McDonald's. Ang saya-saya, diba? Tapos may pa siya. Ni Pacquiao, ha? Sharon on the background with Ruki on my side. We're out from the dentist. Very quick lang. 15 minutes. No? And I'm done! Yay! Spend another night falling deep in your... Mo biang doon kayo doon. You love me too. Wala, busy siya. Ako lang inantay na. Pwede.
guys, we're here at McDonald's and obviously I have my mask on because this is a public place, so we just got a takeout kasi ayaw ni Rookie ng McDonald's, ako lang. So it's been a while na hindi ako nakakain ng McDonald's, so so, sabi ko sa kanya, kain na lang kami dito, but he said he doesn't like McDonald's, so ayun, ako na lang bumili ng McDonald's. So ayun, I'm waiting for soup. We're in the car now. Kain muna kami ng lunch sa akin McDonald's, kay Rookie kay Beto. Family Mart. I don't like. Sana hindi matumba ang aking phone. Let's do like that. Okay. Ayan. So, kasi yun nga, dun sana kami kain sa McDo, pero since si Rookie ayaw niya ng McDo, so dito na kayo sa car. Paunti-unting nag-i-slide siya. So yun nga, ilagyan ko ng wallet sa harapan yung aking phone para hindi siya matumba. But I need to drink my vitamin coffee from Georgia. I'm excited kasi hindi pa ako timing na 12 na. Just had my teeth filled, or hindi naman siya major filling, yung ano lang, natanggal yung dati niyang filling na maliit nung sa in between ng aking teeth. So sabi ng nga, mga 10 or 15 minutes, mabilis lang talaga guys, as in wala namang ibang tao doon din kasi doon, kaya Barato pala. and it's a lot cheaper because slight cleaning, hindi naman masyadong madumi yung aking ngipin because I really religiously brush my teeth and I floss and I don't eat so much yung tinapay kasi yun yung yung tartar ba nakaka-build up ng plaque pala, saka tartar yun yung tapos din, pag hindi ka nagbe-brush right away tapos kumakain ka ng tinapay, yun. And I'm having Big Mac kasi yung gusto ko sana is yung Grand Clubhouse, pero wala sila daw ngayon ng Grand Clubhouse, so Big Mac na lang. Kasi ayoko ng double cheese kasi gusto ko yung may mga ganito, yung mga dahon-dahon. Kain tayo. And a large fries and a medium size cola. Presya! Kain ako na McDo. Ininggit pa si Krisha, uy. Because Krisha loves McDo. She really likes McDo. No, Krish, no? French fries, Krish. So hungry. Gusto ko sana Burger King, pero walang Burger King dito guys. Malayo, no? Malayong malayo. Didn't give me a ketchup. Finally, nandito kami sa 2nd Street dito sa malapit sa amin. I think nagbukas sila mga July or August. Yeah. Bago-bago lang sila nagbukas. So, I'm excited to be here. Kasi yung isang 2nd Street is sa Tajumi pa yun. Medyo malayo pa yun. So, yay! Maghanap tayo ng mabibili guys. Sa work, nag-helping online. Yeah. Online, wala may mga Yeah. This is 2nd floor, the clothing area. Medyo malaki. Ayan. Katapat lang yung iyo. So, this is 2nd floor. Medyo malaki. Yan o. There's me. Oh guys, mag-outfit of the day. So, ito pala yung outfit ko. Hindi na nakapag-picture si Rookie. Ayan. Ito lang. O, diba? Since, upcoming autumn na, maghanap tayo ng pants or something to wear sa malamig na panahon.
Kasi it's starting to, ang gaganda, oh my god, ang gaganda ng mga bags nila. Michael Kors. Tapos 4,000 na lang. O, diba? Mga branded. May mga branded din sila dito. So, I wanted to look for like simple na bag lang. Gaya ng aking bag na ito from Shimamura. Tapos may UGG ba to? Hindi UGG. Yeah. Oh, 1,400 lang. I need this one para sa ano. Maganda pa yung ano niya. UGG. Ayan, UGG. Tapos, this is 1,400 lang. O, diba? Para sa winter. Kasi ano, mga second hand na mga items na ito. Wow, nandito pala yung mga pants na gusto ko sana. Oh, bakit di ako napunta nung last time? Oh my god, yung mga ganito na pants. So, tapos na kami doon sa Second Street, pero wala akong mapiling mabili doon kasi guys, ang sikip, ang liliit na mga binibenta doon. So, ayun, I just bought an earring lang. Medyo cute siya, 200 yen lang naman. Mga accessory na earrings, tsaka ano, necklace. And I just, saglit din, nag-stop kami sa Sunmart kasi nandoon yung favorite na, anong tawagan, yung favorite ko na chocolate, yung orange tsaka bitter na chocolate. Eto siya. Ayan, yung bitter chocolate na, yung parang ganito yung itsura niya. Yung parang, yung tawag dito, parang gibuak-buak ba? Pag sa Bisaya, gibuak-buak yung crush pala na chocolate, ganyan. Masarap siya. It's bitter, tapos at the same time orange. And then also, I got this one. Ito, masarap din yung gummy na orange. Yung parang sa atin lang, I don't know if you already, yung naabutan nyo yung orange, yung binibenta sa daan na orange na gummy, tapos may sugar. Parang ganito din yung lasa nito, guys. Masarap siya. So, by the way, we are home and gusto kong kainin yung natirang anong tawag dito, biko ni Ate Malu kasi may natira pa akong biko na hindi ko nakain nung birthday ni Sheila noong Thursday. Yeah, birthday pala ni Sheila. Yung kasama namin sa work. So, yun. So, I'm just going to, yun, mag-init ako ng water for coffee. Kasi masarap yung biko pag may kape. Pero, may biko pa ba? I don't know kung may biko. May biko pa, sweet. Napay biko, no? Yeah, maliit na biko tsaka maliit na biko. So, na banana cake. Kainin ko lang yun kasi sayang may natira. Kainin ko. Tinapos na ni Rocky yung sa kanya eh. Binigyan ko din si Rocky. Masarap daw yung biko. Sarapan ka ng biko? May amoy na. Ay, kapoy. Amoy eh. May amoy na yung biko. Kapoy, mauna po na. Amoy Hoy, kulang. Ate Malo, kulang daw. Kulang Amoy daw kulang. ang biko. So, ang masarap daw yung biko, Ate Malo, sabi ni Rocky. Hindi Kulang. masyadong Amoy na, may amoy. Amoy kulang. Ay, saba, ay. Rusay na, umay. Yun. So, I'm just going to make a hot coffee. Ito yung coffee ko. Daughter. Paano ba ito sabihin? Or I don't know. So, I'm just going to quickly show to you guys yung nabili ko na earring pala. This is what I'm talking about from ano yan? Second Street. Ito siya. Diba maganda? Oh, focus camera. Ayan. 200 yen lang. Ayan. Ito yung earring. And then, also, necklace. Ganito. Ito siya. Ganyan yan. Yung parang blue na ganyan. Mahaba ito, I guess. So, yeah, ito lang. Pang ano lang naman yan eh. Charot. Charot. So, yeah. Ano pa ba? So, I'm just going to pinainit ko na ang aking tubig para makainom na din ako ng hot coffee. Maaga pa, it's still 2 p.m. But we are planning to watch a movie ni Rocky. Sana may magandang movie, no?
Tapos inom kami ng ano, neto. What? Ay! We sweet! We forgot to buy a glass wine. Wine glass. So, ingon bitaw ko nimo, pupunta tayo ng Seria. Kasi bibili ako ng ano. Yeah, matop kag sige. Yeah, let's go! Hindi kasi feel pag ano, pag walang ano, 'di ba guys? Hindi feel pag minom kayo ng wine tapos walang wine glass, 'di ba? So, punta na tayo. Pagkatapos na naglalaba pa siya ng ano, nabili niya na jacket sa Second Street. Yeah, may nakita ako mapans pero hindi magkasya sa akin doon. So sabi niya punta na lang daw kami ng outfit, bibili na lang kami doon mismo sa talaga sa Levi's kasi may sale na naman ngayon sa Levi's. Yes guys, sale na naman yung Levi's. Ang haba-haba na ng aking sasabi, 3 minutes na. So I'm gonna see you later. So, it is snack time na. Magsisnack na tayo, guys. So, I'm just excited to drink my coffee. Pero, although, nag-coffee na ako kanina, but I just wanted to drink something hot. Tapos, si Ruki, hindi siya magsisnack kasi nandun siya sa labas. Naglalabas siya ng kanyang ano. Tapos, may pinapanood din siya. So, I'm just going to eat this biko from Ate Malang, but it's starting to get gahi. I don't know if I'm going to init this. Initin ko ba? Masarap naman. Banana cake. Tapos may ano pa. Parang ito. Chocolate na truffle yata binigay nung ano namin. Kapitbahay. Chocolate is perfect for coffee. So guys, we're home and yun, ay, na-mention ko ba na nagpunta kami sa Seria, sa isang ano, 100 yen store dito din sa Japan. Kasi sabi ko kay Ruki na iinom kami ng wine. Bumili kami ng wine. Where is my camera? Kagabi. And then, pag uminom ka ng wine, dapat meron kang wine glass. So, yun, nagpunta kami. So, I'm just going to quickly share to you yung pamili namin sa Seria. Oh, by the way guys, lahat ng mga plastic bags dito sa Japan is for sale na. Hindi, wala nang libre. Kahit sa mga 100 yen store. So, ito is yung kalaking bag is 3 yen. So, nakita ko ito. Kasi, napapansin ko pag, minsan pag may mga clients akong pumupunta dito, medyo marami sila, kaya nagkulang ang aking slipper. So, bumili na ako nito kasi, 100 yen lang to. So, Daiso kasi medyo mahal na yung mga ano nila, yung mga slippers nila. Tapos, medyo pangit din yung sa Daiso. So, kumuha na ako ng slippers doon. Ayan. So, bumili din ako ng container para sa aking mga nail polishes. Aba, diba? May nail polishes pa akong nalalaman. Kahit bawal kami mag nail polish. Kasi, paminsan-minsan gusto ko din mag-polish sa aking kuko sa paa. So, and also pala, may nakita akong
Oh, so exciting. Sana okay siya. So exciting. May nakita kong something. I'm gonna show to you na. Exciting yun. But first, before sa exciting na stuff na ano, eto talaga yung dahilan bakit pupunta kami ng Seria guys. Yung wine glass. Pero gusto ko sana yung rounded na ano, pang ano, red wine talaga. Ito is more on champagne type kasi, pero ganito lang yun. Yung iba pang champagne na talaga na ano, na wine glass. So eto na lang, 'di ba? Isa lang kasi sabi ni Duki daw share kami. Share daw. So ayun. Wait lang, nauuhaw ko. Oh, Arwan! Eto pala yung sabi ko na calorie off. Yan, calorie off na Arwan. Let's do a little sip. Sarap. And then, filter. Faucet filter. And then, LED light para sa gabi. Of course, sa gabi kasi bakit ka magla-light sa araw, 'di ba? Maliwanag naman, no? And also this one, kailangan ko to, kailangan ko talaga to kasi may gusto ko i-double up yung cortina natin doon sa may kwarto para hindi siya masyadong maliwanag doon. And then, finally, na may nakita akong ganito, elastic na puti na ganito kanipis. And then, what else? And, my God, guys, I am such a loser. Ano ba yan? But, tingnan nyo naman yung nakita ko doon sa Seria. Ayan na naman, bumili na naman yung atin yun ng earrings doon. This is 108 yen. Parang sa Daiso lang din. Pero, mas cute to compare sa ano, doon sa Daiso. Sorry Daiso ha. Pero, mas cute yung mga earrings sa Seria. Ito ang cute, dalawa siya. Ito, tsaka ito. Yung pag dalawa yung pierce mo, ganyan. O, diba? Tapos, ito din. Yan. This looks cute. O, diba? Pang ano lang naman yan, guys. Yung may time na basta, lalo na pag nasa Pilipinas ka, hindi talaga pwedeng mag-earrings ka ng, ano, ng mamahalin kasi i-snatch lang yan. Dapat ano lang, yung mga borloloy lang. And then, I also saw this one, blush. Ang ganda. Parang yung sa Revlon na rose na blush. Kaya kung nung nakita ko, bagong brand niya, totoo, rose. Ano yun? Ano ba to? Uy? Yung brand na Cecil MacB na brand. Bagong brand to sa Seria kasi hindi ko pa to nakita before. Ano to eh? Wine? This rose? Whatever. Basta eto yung itsura niya. So pretty. And then, the most exciting part of all, na nakita ko sa Daiso, na na-excite talaga ako, na I cannot wait to use it is eto guys today. Nail polishes. Paano nyo makikita to? Ganyan, nail polishes. Bakit itim? Ano yan? Yung packaging nila. Tapos eto is gel nail. Ayan Imagine. Hindi na nakikita. Imagine. Gel nail na 100 yen. Tapos, may LED light lamp naman ako dyan. So, 1 minute lang. Tapos, yung mga color na kinuha ko is denim blue, top coat, non-white top coat, tapos beige, and then mint. So, I'm gonna try this one. Mint, kita na ba yan? Yung mint. I'm gonna try this one. I'm excited to try this one. Oh my gosh, guys, I'm so excited. So I think this video alone, this clip alone is already 6 minutes. So I'm gonna baboom sa Zoom. Goodbye. And si Rocky, nandun pa, tinutulungan pa niya yung kaibigan namin dun sa baba. So I think mamamalansya muna ako guys para ano naman, hindi naman masayang yung time. Yeah, tapos after nito, baka maligo na din ako. Tapos, manunood kami ng movie.
Ayan. So, yeah. Mamalansya muna tayo. Nabubulol ako pag sinabi ko mamamalansya. Yan. Wow. Yan. May paano pa si Rookie. Pa-shake-shake ng kanyang wine. Ito pala yung binili namin from Century. Taas This medical pool. is like, let me see it. Tapos ito yun nga, yung binili. 11% taas medical pool eh. Yeah, this is 11%. And ito yung parang red wine pa rin. Pero parang may isang red na red. Red wine. Lami. Be. Buang! Guys, I already took a shower because it's so hot. Ewan ko, bakit biglang nag-hot. Tapos kumain din ako ng si Rookie kumain din siya ng noodle. Ito yung Nissan cup noodle. Tapos birthday daw ni Nissan cup noodle nung September 19 or 18. Basta yun. Yeah, tapos, I'm gonna try. Kumain din ako ng apple. Wow. Tastes like wine. Yeah, mapait. Parang hindi maganda yung clashing ng maalat tsaka ng wine. Yeah. Dapat cheese, 'di ba? 'Di ba? Ay, pero pag sa white wine, dapat cheese yung kinakain. Pero pag sa sa red wine, ano bang kinakain match sa red wine? Matamis? I don't know. Kasi parang kumain ako ng cup noodle and then uminom ako ng wine, parang nag-clash lang dalawa. So, gonna try eating like yung orange na chocolate ko together with that wine, no? So, si Rocky ay nanonood ng aking video. Nilagay pa niya sa projector. Hoy, you're there, ha? Tapos, yan ba yung papanoorin natin? While drinking this wine? Uy, Krisha! Krisha! Parang mas masarap pa inumin yung yung tawag din yung, anong tawag din yung karasorita. Yung choya, mas gusto ko pa yun kasi nito. Rookie is watching me talaga. Ba't ganyan? Oh, tanawa. Nandun siya. Tabi. Yan. Tsura, ulo. Hello guys, I'm back. So, manonood na kami ni Rookie. Ayan, naka-ready na ang aming movie. Ay, kanata, no? Ayan na lang. Makita naman. So, mag-good night na din ako. Pinakain ko na si Melvin. Dumating si Melvin. Kaya, uminom siya ng, of course, gatas ka na. Uminom siya ng pagkain. Oh, grabe si Melvin. Tapos, inututan ako. Ang baho ng utot ni Melvin. So, yun na guys. I'm gonna say good night now, and I hope you had a wonderful day and a great day as always. Think positive lang tayo, bahala na si COVID. So ayun, I hope you have a wonderful day and a great day as always. Always remember to be nice, be kind, and keep that smile. Now we'll see you on my next video. Yasumi.